Management Plan para sa ikatlong sura ni Pangulong Bongbong Marcos sa July 22 ang gitarya mula kay Luisito Santos, Louie. Magpapatupad ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ng Traffic Management Plan para sa ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga tasang pambansa sa Quezon City sa July 22. Ayon kay MMDA Acting Chairman Romando Artes, magpapatupad sila ng zipper lane o counterflow sa southbound portion ng Commonwealth Avenue upang bigyang daan ang mga sasakyan ng mga government official at guests na patungong batasan pambasa complex. Isasara rin sa trapiko ang batasan IT Miron simula alas 8 ng umaga bilang bahagi ng security measure ng SONA ng Pangulo. Dahil dito ay pinapayuhan ng MMDA ang mga motoristang daraan sa mga nabanggit na lugar na dumaan muna sa mga alternatibong ruta dahil sa inaasahang pagbibigan sa trapiko.
Bicameral Conference Committee o BICAM ang tunal na bersyon ng Maritime Zones Bill na naglilinaw sa mga karagatan na nasasakupan ng bansa. Sa panayam matapos ang pulong, sinabi ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na spokesperson ng BICAM at nagakta ng panapala sa paglilinaw sa Maritime Zones na naman nasasakupan ng Pilipinas, inihahalay din ang mga karapatan doon ng bansa kagaya ng paglalayag, pag-iisda at pagkuha sa mga litas sa yaman. At halay sa panapala ng mga aga-aga pa, ayan na, singitan na oh. Grabe, dalawa yan. Matindi to. So early. Ayan o, nag-iimbudo dyan o. Residential area sa Tondo, Manila, naapula na. Nagbabalik si Vision Man, yung Vision. Alas 3:24 ngayong hapon, tuluyan ang naapula. It's so early in the morning. Ang tulog ng tumiklap sa residential area sa bahagi ng Barangay 123, Road 10, Sumoriones, Tondo, Manila. Pumabot si dalawang alarma pasado alas 2 ng hapon. Ayon sa ilang bumbero, bagay naging pahirapan ang pag-respond sa tunog dahil sa mabigat na dali ng trafiko sa Road 10 at Roas Boulevard. Dahil sa dali ng truck, ganun din ang dikit-dikit na kabahayan na gawa sa light materials. Pero nakatulong daw ang malakas na puwag ng ulan para agad maapula ang apoy. Samantala, sa presidente naman ang nasugatan matapos ang abog na bago ng katawanan. Sa ngayon, ang sasagawa na ng presidente ng PNP sa ng apoy ang alaga at sada. Grabe. Ay, kita mo yung truck nasa fast lane. Bawal yun ah. Dangerous driver. Oh. Grabe. From fast lane to slow lane. Matindi ka, brad. Kakaiba. Sobrang dami. Ang lalaki pa oh. Grabe. Grabe. Ano ba yan? Truck, ano? Truck hour?
Lahat ng klase ng truck nandyan. Siguro yung first 2 lanes. So, grabe ang truck. Nakakaano sila, oh. Ayan na yung Eton. Hindi tayo pwede dito. Eton ang labas mo dyan. Eton yan eh. Sige brother, pinagbigyan mo ko eh. Pagbibigyan din kita brother. Ayan oh. Mabait itong truck driver na to. Bibigay. Hindi abusado. Marunong rumispeto sa signal. Lanap. Tagal yan. Ito no, ganda, center right. Sana po matapos na kagad yan.
Pangulong Bongbong Marcos. Yes. Yan. Ngayong hapon, nagsimula tayo ng Lunes sa sektor ho ng mga manggagawa, sweldo, yun. Kahapon, transport naman. Ngayon, pag-usapan natin kalusugan. El Bonita Rowena Weng Salvacion. El Bonito Buen de la Peña. Ika-17 na ho sa buwan ng Hulyo 2024. Samahan nyo kami hanggang mamaya alas 5:10 ng hapon. Live na live po tayo sa Yes, Super of Radio course. DCWB. Oo. Facebook natin, Super Radio Radio DCWB 594 kHz. Yan! Like and i-share nyo ho yan. At ang inyong text connect 0917-594-5941. 1. At ito na, Road to Sona Sona. tayo. Ngayong Yeah. hapon, ang ating sentro ng ating usapan ay sektor ng kalusugan. Yan. Una nating makakausap, syempre, saan ba tayo focus, partner? Sa Sektor ng kalusugan. yung bigay na serbisyo sa taong bayan Of course. o yung mga nagbibigay serbisyo? Dalawa yan siguro. Lahat yan. Unahin natin. Oo. Ang grupo po ng mga health workers. Presidente, Alliance of Health Workers, registered midwife po. At sila ho yung alliance. Si Sir Robert Mendoza nasa linya po natin. Sir Robert, magandang hapon po sa inyo. Welcome po, Double Wing sa Double B. Magandang hapon po. Yes po, magandang hapon po sa inyong dalawa. Welcome po sa mga pinag-pili natin programa po yung hapon. Yan. Road to Sona ang ating usapan. Kasi isa namin yung mga sektor na makalaga. Patungo sa Road to Sona, international ng Dapat nasa 3,000 salary. Mauwi nga